Can you hear, can you hear, can you hear my voice? May mga bagay at pangyayari sa mundong ito na hindi maipaliwanag at nananatiling misteryo hanggang sa kasalukuyan. Ang ilan sa mga ito ay nag-iiwan ng kakaibang epekto sa ating mga isipan na siyang nag-uudyok upang maghanap pa ng impormasyong makakapagpaliwanag sa kung bakit at paanong naganap ang mga ganoong pangyayari. Isa na marahil dito ay ang insidenteng naganap noong 2008 nang makailang beses makatanggap ng phone calls mula kay Charles Peck ang kanyang mga mahal sa buhay kahit na ilang oras na itong pumanaw dahil sa aksidente. Paano? Mga kapatid, welcome sa Forbidden Diary. Ako po si DJ at inihahandog namin sa inyo ang lalaking tumawag mula sa kabilang buhay. Bago natin ito simulan, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel na ito. Pindutin mo na rin ang notification bell at ang like button nang sa gayon ay makasama ka sa mga unang makakapanood sa aming mga susunod na uploads. Charles Peck, o mas kilala sa palayaw na Chuck, isang customer service agent sa Salt Lake City International Airport, Utah, USA. Siya ay may 3 anak sa kanyang unang naging asawa. Bagamat hindi naging matagumpay ang unang relasyon, nakilala naman niya si Andrea Katz na taga California at kalaunan nga'y kanyang naging fiancé. Dumating sa punto na plano na nilang magpakasal. Kaya naman, naisip ni Chuck na lumipat sa Los Angeles nang sa gayoy makapagsama na sila ni Andrea sa iisang estado. Pumunta siya sa Los Angeles para sa isang job interview. Pero nang siya ay pabalik na, isang hindi inaasahang aksidente ang nangyari. Just chaos over here. We're in Chatsworth right now, the northwest end of the San Fernando Valley. This is a Metrolink and a freight train that have somehow collided here. People screaming and yelling and people were... Bumangga ang sinasakyan niyang tren sa kasalubong nitong cargo train. Ang dalawa ay may pinagsamang bilis na 83 miles per hour. Kaya naman, napakatindi ng naging impact nang ito ay bumangga. Ang kanyang fiancé na si Andrea ay papunta na sana sa train station para sunduin siya. Dito'y narinig niya ang news report mula sa radyo tungkol sa malagim na aksidente. Sinamahan siya ng mga anak at magulang ni Charles. Bagamat marami ang napabalitaang agad na binawian ng buhay, hindi naman sigurado kung kasama dito si Chuck. Makaraan ng ilang sandali, nakatanggap sila ng tawag mula sa cellphone ni Chuck. Nang kanila itong sagutin, ang tanging naririnig nila ay static noise. Ganun pa man, nabuhayan sila ng loob. Alam nilang buhay pa si Charles at naghihintay lang ito para ma-rescue sa kanyang kinaroroonan. Ilang oras pa ang lumipas, sunod-sunod ang naging pagtawag ni Charles sa kanyang buong pamilya, sa kanyang anak, mga kapatid, stepmother, pati na rin sa kanyang fiancé. Kahit walang nagsasalita sa kabilang linya, ginamit nila ang panahong ito para patatagin ang loob ni Charles. They're yelling in the phone, hang in there, baby. We're gonna get you out. You're gonna be okay. Nagpatuloy ang rescue operation ng ilang oras, pero hindi pa rin natatagpuan si Charles. Hanggang sa nagpasya na ang mga otoridad na ibaba sa recovery operation dahil 10 oras na ang nakalipas at imposible nang may mabuhay pa. Pero sa huling pagkakataon, muling tumawag si Charles sa kanyang fiancé. Muling nabuhayan ng loob ang mga rescuer. Ginamit nila ang signal mula sa cellphone para matuntun ang kinaroroonan nito. At dooy, kita na nila ang mga labi ni Charles. Ngunit, nagulat sila sa kanilang nasaksihan. Base sa itsura ng kalagayan ni Charles, durog ang katawan nito, kaya'y napaka-imposible nang mabuhay pa ito ng ilang oras mula ng pagkabangga.
Nangangahulugan na imposible ring makatawag pa ito sa kanyang mga mahal sa buhay. Pero hindi lang yan. Inilahad ng mga rescuer na hindi na nila nakita ang cellphone na ginamit ni Charles. Posible umanong nadurog na ito dahil sa tindi ng pagkakabangga. Kung ganun, napaka-imposible nang magamit pa ito para tumawag ng makailang beses pa. Lumabas na naging investigasyon na nangyari ang aksidente dahil hindi na malaya ng engineer ng pampasaherong tren ang pulang ilaw na nangangahulugang dapat silang huminto para magbigay daan sa kanilang kasalubong na tren. Napag-alaman rin na nagte-text ang engineer habang ito ay bumabiyahe. Rason para siya ay madistract at nagresulta nga sa malagim na aksidente. Sa 225 na sakay ng tren, 135 dito ang malubhang na sugatan. 25 naman ang kabuuhang bilang ng binawian ng buhay. Ang aksidenteng ito ay tinaguriang Chatsworth Crash. Pero ang higit na nagpaingay sa insidenteng ito ay ang kaso ni Charles Peck. May mga nagsasabing maaaring naipit lang ng kung anong bagay ang kanyang cellphone, dahilan para aksidenteng makatawag ito sa random contacts na nakasave. Posible nga naman, pero kung iisipin mo, nakagawa ng kabuuhang 35 phone calls ang number ni Charles at ang tinawagan nito ay tanging malalapit na pamilya niya lang. Napaka-imposibleng coincident ito kung ganoon nga. Dahil dito, maraming paranormal experts ang naniniwalang kaluluwa ni Charles ang tumawag para magpaalam sa kanyang pamilya. Kung totoo man ito, walang nakakaalam. Ito ay mananatiling misteryo magpakailanman. Ano ang masasabi mo sa kwentong ito? Posible nga kayang kaluluwa ni Charles ang tumawag mula sa kabilang buhay? Ilagay ang iyong komento at saloobin sa ibaba. Huwag kalimutang i-like at i-share ang ating video. Hanggang dito na lang at hanggang sa muli. Coming through the noise. I'm floating through outer space. I'm lost and I can't find a way. Oh, all the lights going dark and my hopes destroyed. Zauwe fruik ni maya nifta bang ting nikunting nari tumpaya katos ake akatos ekon talana weruta asi Zauwe fruik